Magandang araw po sa inyong lahat. Sana ay puno tayo ng mga pagpapala ng Diyos. Ang ating tema ngayon, ipinangako ng Diyos na inspirasyon, araw ng Lunes ika-26 ng Disyembre taong 2022, pista ngayon ni San Esteban, ang unang martir, ikalawang araw ng Oktabo ng Pasko, ika-26 ng Disyembre, ang ating pagbasa sa Ebanghelyo ay nagmula kay Mateo, kapag ibinigay kanila, huwag kang mag-alala kung paano ka magsasalita o kung ano ang iyong sasabihin. Bibigyan ka sa sandaling iyon kung ano ang iyong sasabihin. Sapagkat hindi kayo ang magsasalita kundi ang Espiritu ng inyong Ama ang magsasalita sa pamamagitan ninyo. Mateo Kapitulo 10 versikulo 19 hanggang 20. Ang mga salitang ito ng ating Panginoon ay natupad sa buhay ni San Esteban, ang unang martir ng simbahan. Si San Esteban ay naging martir sa loob ng ilang taon pagkatapos ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Isa siya sa 7 deacon na hinirang ng mga apostol na tumulong sa kanila sa kanilang gawaing pangangalaga sa mahihirap habang nagsimulang umunlad ang simbahan. Si Esteban ay isang taong may malalim na pananampalataya at puspos ng banal na espiritu. Matapos siyang mahirang na diakono, nagsimula siyang mang-aral ng may katapangan. Kabilang sa kanyang mga tagapakinig ang mga miyembro ng sinagoga ng Helenistikong mga Hudyo. Masigla silang pinagtatalunan ni Esteban at pinatunayang puno siya ng karunungan at kapangyarihan, na gumagawa ng maraming tanda at kababalaghan sa gitna nila. Ngunit ito ay humantong lamang sa kanyang mga tagapakinig na magalit hanggang sa punto ng paghahanap sa kanyang kamatayan. Bilang resulta, gumawa sila ng maling pag-aangkin na si Esteban ay nangangaral laban sa templo at sa batas ni Moises. Sa mga gawa ng mga apostol, mga gawa Kapitulo 7 versikulo 2 hanggang 53, tumugon si Esteban sa pamamagitan ng pagbibigay ng mahaba at detalyadong talumpati kung saan ipinaliwanag niya ang buong katotohanan ni Jesus sa liwanag ng lumang tipan. Nagtapos si Esteban sa pagsasabing, "Kayong mga taong matitigas ang ulo, mga hindi tulis sa puso at tainga, lagi ninyong sinasalungat ang Espiritu Santo, ikaw ay katulad ng iyong mga ninuno." Ito ay lalong nagpagalit sa kanyang mga tagapakinig sa sinagoga. Pagkatapos nito, may totoong milagrong nangyari. Si Stephen ay nagkaroon ng isang pangitain. Tumangala siya sa langit at sinabi, "Narito, nakikita kong nabuksan ang langit at ang anak ng tao ay nakatayo sa kanan ng Diyos." Nakita niya ang kanyang Panginoon, na nakatayo sa kanan ng Ama. At ang kanyang pagpapahayag ng pangitaing ito ang sa wakas ay nagtulak sa galit na pulutong upang hilahin siya palabas ng sinagoga at lungsod at batuhin siya hanggang sa mamatay. Ang kwento ni Stephen, gayunpaman, ay nagtapos sa maganda at inspiradong paraan. Habang binabato siya ng karamihan, nagsalita siya ng 2 makapangyarihang pahayag. Una, sinabi niya, "Panginoong Hesus, tanggapin mo ang aking espiritu." At pagkatapos ay nanalangin siya sa malakas na boses, "Panginoon, huwag mong iharap sa kanila ang kasalanan ito." Gaya ng nabanggit sa itaas, ang mga salitang binigkas ng ating Panginoon sa Ebanghelyo ngayon ay natupad sa buhay ni San Esteban. Una sa lahat, nakita natin na ang hula ni Jesus na ang ilan sa kanyang mga tagasunod ay ibibigay sa kamatayan ng kanilang sariling mga kamag-anak ay nagkatotoo sa buhay ni San Esteban. Ngunit nangako rin si Jesus na kapag nangyari ito, ibibigay sa iyo sa sandaling iyon ang iyong sasabihin. At ito ay ang Espiritu ng Ama na, nangungusap sa pamamagitan mo. At iyon mismo ang nangyari kay Saint Stephen. Una, binigyan siya ng isang maluwalhating pangitain ng langit. Pangalawa, nabigyang inspirasyon siyang ganap na isuko ang kanyang espiritu kay Jesus. At ikatlo, nabigyang inspirasyon siyang ipagdasal ang mga umuusig sa kanya at patawarin sila. Ang mga salita at kilos na ito ay hindi nagmula kay Esteban lamang. Ang mga ito ang katuparan ng pangako ni Jesus na kapag ang isang tao ay inuusig para sa kapakanan ng Ebanghelyo, ang Ama ay lalo na naruroon at magbibigay ng malakas na inspirasyon sa oras ng pangangailangan. Pagnilayan, ngayon, ang malalim na katotohanan na hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Sa katunayan, kapag tayo ay higit na nagdurusa o nagtitiis ng pag-uusig, pagtanggi o anumang uri ng pagmamaltrato, ang Diyos ay naririto lalo na. Tingnan ang iyong sariling buhay at isaalang-alang ang mga sandaling iyon na sa tingin mo ay pinakamahirap.
Manalangin kay San Esteban at hilingin sa kanya na ipagdasal ka para maging bukas ka sa mga inspiradong salita at pagkilos ng ating Panginoon kapag kailangan mo ang mga ito. Pinakamaluwalhating San Esteban, ipanalangin mo ako. Ipagdasal mo ako lalo na kapag nararanasan ko ang pinakamabigat na krus sa buhay ko. Ipagdasal na ako, tulad mo, ay maging bukas sa inspirasyon at biyaya ng Diyos sa mga oras na kailangan ko ito ng lubos. San Esteban, ipanalangin mo ako. Jesus, nagtitiwala ako sa iyo. Thank you for watching and praying with me. Sana hindi kayo magsasawang sabayan ako sa ating mga panalangin at mga talakayan tungkol sa ating pananampalataya. At huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell and set to all para sa ating mga susunod na mga video. Maraming salamat po. Bye.